Hi guys! So, ayun, nangitlog na yung aking mga itlog. So, ito yung parents niya. Ayan. Tsaka, ito. Ay, hindi yan. Yan yung itlog. Tsaka, ito. Yan. Yan na yan. So, bubuksan na natin. Imamorph na natin siya. So, kinakabahan ako. Ito na. Ah! Okay. Start muna tayo dito kay 1. 1 tsaka 4. Bali yung anak nito, 4. Siya. 1, 2, 3, 4. Nakipag-collab ako sa friend ko para makatipid at nakuha niya. Bale, ito yung nanay. Yan. Yung tatay, ito. Ito yung mga kinalabasan ng anak niya. Tsaka, ito yung isa. So, tig-dalawang itlog kami. Yung isa niya, 97%. Yung isa, 77 ata. Kasi may lumabas na larva. Ito. Kay Boss P. Yun, next na natin. I-open ko na yung akin. Okay. Ito ulit yung nanay, ito yung tatay. Okay. Morph to adult. Okay, lumabas na siya. So, kapag mag-hatch ng egg, morph to adult, then may lalabas dito sa Ronin, i-confirm. And your morph is still being processed. This might take some time. Thanks for your patience. So, sabi, maghintay daw ng 3 minutes. So, maghihintay muna tayo saglit. Then, refresh natin yung page. Isabay na natin tong si number 4, morph to adult. Again, may lalabas dito kay Ronin. Tapos, confirm. Ayun, same pop-up. Okay, wait tayo ng 3 minutes. Ay, sana naman. Baka naman, no? Okay, wait na lang tayo. 1 tsaka 4. Okay. So, tapos na ata yung 3 minutes. So, i-hatch na natin. I-refresh na natin. Number 1. Okay, refresh. Oh, fuck. Okay, number 1. So, ayan. Yan yung stats niya. Okay, medyo kinabahan ako. Pero, pure. Ayan, okay. Si number 4 naman. Number 4. Okay, si number 4. Kinabahan ako. Okay, kinabahan ako. Refresh. Jun. Ay! Pure. Bale, ayun. Ito na yung mga anak. So, siya. 88%. Tapos, si number 1 ay 95%. Ang bala ko, i-keep ko to. Pang scholar. Tapos, ito ay for breeding. Ibebenta ko na lang siya. Ayun lang. Thank you for watching.